problema naman sa daloy po ng trapiko sa Narciso Ramos Bridge sa Singana na isaayos na. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Naisaayos na ang problema sa daloy ng trapiko sa bahagi ng Narciso Ramos Bridge sa Asingan matapos na pansamantalang isara ang isang lane nito. Nagkaroon muna ng bahagyang pagbagal sa takbo ng mga sasakyan dahil sa retrofitting ng tulay. Laking ginhawa naman umano sa mga motorista ang pagsasaayos ng daloy ng trapiko sa ngayon. Tinayuhan ang mga motorista na habaan ng pasensya habang nagkakaroon ng pagsasagawa sa nasabing tulay, maging ipinaalala ang disiplina sa pagmamaneho ng mga ito sa gitna ng kalsada. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.